Piña Chinita Ang Call Tagol. Sino? Ako? Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Viral ang isang lalaki dahil parehong wala ang kanyang thumb o hinlalaki sa kamay. Siya ay walang iba kundi si Kiao Albers mula sa China. Sa kasalukuyan, siya ay isang English tutor. Di umano, 4 na buwan pa lang ay dinala na siya sa Netherlands at inampon. Dahil sa kawalan ng kanyang magkabilang hinlalaki, ito ay naging ugat ng kanyang mga insecurities. Subalit, ito rin ang nag-ugat para maging content creator, si Kiao. Sinimulan niya ito sa TikTok at dahil doon naging viral siya. Meron siya mga videos na umaabot sa 9 million views. Ipinagmamalaki niya na kahit wala siyang 2 hinlalaki, kumbaga 8 lang ang kanyang mga daliri, kaya niya pa rin gawin ang mga bagay na hindi kaya ng normal na kamay. Tama. Tulad Marami na lang, pang kayang gawin yan. Iba naman na sa isip mo. Ano yun? tulad ng nakakalusot siya kahit nakaposas. Kaya niya ring magbukas ng mineral water gamit ang kanyang Bibig. middle and point finger. Nakakatanggap umano siya ng 20% discount sa mga kasi manicure. PWD, no? Dahil 8 lang naman ang mamanikuran. Maraming netizens ang natuwa sa positibong approach ni Kiao sa buhay. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hi, Kiao! Ano lang, na-imagine ko lang nung elementary siya. Baka Binubuli din siya. bully. Plus yung kanta hindi siya makarelate. Oh, bakit? 10 mga daliri. Nawala. Ang dalawa. Dalawa. Hinanap ko. Isa lang ang nandito eh. Asan na eh? Hinanap ko. O, diba? Hindi mahanap eh. Wala naman siguro 10 mga daliri dun sa lugar nila. Meron ba? May kanta yan. 10 little fingers, daddy, daddy, yo. Hindi, may English version yun. Oo. Baka naman mabuli siya or nabuli siya dahil sa mga... Siyempre, nabully yan. Na mga nursery songs na yan. But anyway... Lalo pagkaklase mo si Mang Kanor. Hoy, hindi ako bully. Ako yung binubuli. Kaya naging rich kid ako dahil dyan. Pero kahit ganun pa man, kulang ang kanyang mga daliri, 8 lang lahat, ay alam mo yung naging positive siya sa buhay. Hindi porket sinasabi nga nila may kapansanan, may kakulangan sa body parts, ay stop na yung Oo, mundo mo. tama. Alam mo, may dila pa naman eh. Ay, sarap-sarap ng dila. Diba? Saka tamblang yan eh. Hindi naman yan yung masyadong pandiin eh. Ano ba ba Ang pandiin yung gitna, middle finger eh. Diba? Oh, tama yan. Sa English yan daw si daddy finger yan, diba? Daddy finger. Eh di step daddy finger. Kasi step daddy lang. Ang galing talaga. So, okay lang yun.
ganon. Alam mo, natutuwa ako sa mga taong may kapansanan na sa halip na malungkot sila kasi binubuli sila, sinasakyan pa nila. Oo. Yung pang-aasar sa Pambubuli, kanila. oo, Halimbawa sige. naalala mo yung ngongo na influencer, Ah, si si Jack? Jack, Si si Sir Jack. Jack, di ba? Sir Tinan Jack. mo, dapat mapikon siya kasi ngongo. Pero tinan mo, sikat siya dahil in-embody niya. Oo, di ba? Hindi, ganun siya eh. Totoo. Honor mo. Oo. Oo. Pero hindi yun nagpapastop sa kanya na correct. maging content Maging creator. maging masaya. Diba? Kasi minsan nakakalungkot talaga na pag ikaw, kahit diba, malabo lang yung mata mo, nahihirapan ka na. Yung iba, Oo. nalulungkot na. Diba? O kaya ako minsan, diba, yung parang sa skin ko, diba nga, ma-allergy Oo, ako. yan. Depressed na ako kasi lalo pag may mga Events. Oo, may mga events. Ayaw Hindi ka na- pwede mag-makeup, tama? Hindi naman. Ngayon pwede na. Pero before. Oo, before. Kasi hindi ko mahanap yung makeup products na para sa akin. Eh baka may Oo. nahanap ka ng ano. May nahanap na akong makeup products. Mahal nga lang, tapos kailangan ko pang bilhin sa ano. So, ang sinasabi natin dito, huwag ka masyado ma-depress kung may kulang sa katawan mo. Kasi yung iba, kumpleto naman, pero nang bababae pa. Kumpleto na nga't lahat, may asawa, may anak na. Maganda na yung buhay, tapos kukuha pa ng babae. Gusto pa na magulo. Kiyaw. Andiyan ka pa, Kiyaw? Kiyaw. Diba? Tama naman. Di wag na kayo mag-react. Tama man ka, Nor. Oo, Kahoy-kahoy ka na lang dyan. Oo, tsaka wala namang kulang ka lang sa physical na parts ng body, pero kumpleto naman yung, nakakabembang ka naman. Ay! Paligong ka na Yung daliri. yung nakakabembang daliri. Dila. Ha? Dila. Dila. Gaganyan. Sabi ng dila. Yung daliri. Ha? Ang sarap supsupin Ng dila? ng daliri. Ay! At di na sila nakapasok bukas. Ay, naku, nakagat Dali. ko! Yung dila? Yung daliri! Gigil kasi ako eh. Sa dila. Sa daliri. Pinagtanggal ko ng kulangot. Yung daliri. Ang haba ng sa tiktik. Ang dila ng tiktik? Daliri ng tiktik. Naka-manicure. Yung daliri? Yung dila. Naka-nail extension pa eh. Yung daliri? Yung dila. May hiwa. Yung dila. Di, yung daliri. Yung sasawa. Dila ng sawa. Daliri ng sawa. Hindi mo alam, meron niya. Oo nga, no? Nilagay yung singsing eh. Sa daliri? Sa dila. Nga be. Blank out! Ha? Tang out? Daliri. Last na. Oh. Sabi niya, guys, yung makita niyo. Hello, Direct Phil. Good morning. Morning. Hello, Sa good mga morning sa mga nakatune in. masama ang pakiramdam pero pumapasok pa rin sa trabaho. Like us. Good morning sa inyo. Basic! The muffin in the bar, ale in the